Mukbang tayo ng chicken charcoal with fried rice. So, hindi na tayo fried rice with vegetables. And with mga pickles din. Na may itong dahon is a ginger. Na ano siya, na naluto siya sa init. Init pa ng chicken nila. Ayan, sarap. Sarap. Ayan. Tapos may sausawan na gusto mo anghang. At chili ba? Wala chili na suka. Ito sa kanila yung ito yung kung ano to. Basta anghang to. Obviously, red anghang. At saka ano, garlic paste. O garlic butter. Ayun, abot na oras na. Ito ang pinaka favorites. Na-grill lang ba sa charcoal? Siyempre. Na-grill lang sa charcoal. Kain tayo. May nasa pintuan. Si Luna. Nakaamoy siya ng chicken. Sumot-sumot na. Komportable ako dito sa higaan ko kakain. Mayroon naman akong mantel. Yan, sarap ni Jar oh. Arugula. Sa kanila, Jar. Sarap. Nakayuko mga ko Pagkitaas ko kasi taas ko nga hindi makita yung pagkain. Basta ako makita diba? Ganun na lang ako, diba? Hindi ko ito maubos para bukas naman to, para may natin bukas. Sana lang ito makakain. Takpan natin, hindi ito sponsor pero alam niyo na, Arabic na lang. Madalian dito. Tapos sa Saudi, diba? Ganito na, naka 20 dirham. 200 na sa natin yung garlic butter. Sarap pa lang kayo. Nakuha ko na rin ito. General Mendo, Mama Jane, Remark pinilig na. Diba? Makbanga tayo. Sa Helen. Ang sarap na ito, no? Pero gusto ko ito, hindi yung kabsa. Kasi ayoko na maraming may daon-daon ba. Ito ng fried rice. Tapos may vegetable. May pino.
veggies na. Sige. Kukuha pa ako ng Georgia. Tadang! Oh, ito ang Georgia. Sarap yan. Yummy. Wala naman siyang lemon. Kain tayo. Gusto ko lang sa manok, yung mga buto ba? Yung laman, kung ano lang. Ito lang mukbang challenge ko ha. Hindi lang prutas. Masarap ako kumain sa prutas. Ang bago pang bili yun. Masarap to. Pang paganda. Hindi maganda talaga itong ano nito. Ang benefit sa arugula. Mamimiss ko din to sa Pilipinas. Dati hindi ako kumakain nito. Ano mapait. Subukan ko. Sausa ko sa ano, lagyan ng lemon, saka asin. Sausaw sa suka. Sarap.
Laki pa. Nakubos. Yung dito lang. May puto ba? Wala man na to. Ayoko. Bukbuk ko lang. Ang hang suka. Nipon ako sa hang. Diyan ako nabusog sa dahon. Okay. Diyan. Ubod. Tapos na tayo nag-opera. Yun lang din. Di naman ako pala sa ayun lang ba na pag magkakain ako, meron talagang ito na, pang tulak. Pero hindi maubos. Busog siya. Takpan natin to balik. Ayan. Thank you, Lord. Ayan. Bye-bye. Tapos na aking mukbang. Ayun, ligpit na. Ganyan lang siya. O, diba? Tapos na. Ano lang. O, easy to ligpit. Bye-bye. Thank you for watching. I miss you guys. I miss you. Thank you for watching. This is Carmelite 73 again. I'm your report. Thank you so much. Like and subscribe.